Mindanao. Iwagayway ang mga kamay, papupuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan. Yak ang mga paa, iwagayway ang mga kamay, papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan. Lumingon sa mga yapak ng tribo, pakinggan mga pangaral nito, awitin mga himig ng kalikasan, sumabay sa intak ng kasaysayan. Tadyak ang mga paa, iwagayway ang mga kamay, papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan. Tadyak ang paa, iwagayway ang mga kamay, papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan. Papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan. Tadyak ang mga paa, iwagayway ang mga kamay, papuri sa kalangitan, araw, buwan at kalikasan.
Daghang salamat sa Yes. And this time around, yes, Kuya Darwin, you were telling me that katulad ng ginawa ng ating first set of judges kanina, sila naman na ating mga bagong minamahal na mga horado ay magbibigay sa atin ng napakagandang presentasyon. Handa na ba kayo? Ladies and gentlemen, our set of judges for their presentation. A round of applause! Ladies and gentlemen,
Daghang sa...